Hello! Hi. Woo! Off na Say cobra. Say hi. Hi! Can you... Ash, can you say hi? Hi to the camera. Can you say hi? Hi to the camera. What? There's the camera. There. Here's the camera. And here's our little princess. Yeah, it's princess and wifey. Hi sa lahat po. Tagalog naman tayo ngayon kasi hindi naman talaga ako marunong magtagalog. Pero para sa ating mga kaibigan, magtatagalog ako. Salamat po. At magtatagalog na tayo pala. Kasi iba-iba na yung lahi ng ating mga kabayan. Basura na yata yung sinabi ko ito. Ay, first of all, we just wanna say thank you sa Kalina Brothers. Hi, salamat po and happy birthday pala. Happy birthday kay brother natin, ano? At sa mga supporters nila, salamat po at more blessings, more power sa inyong lahat. Sa mga nag-subscribe po at magsusubscribe pa, magsusubscribe pa sa aming channel, salamat po. Maraming salamat. Ngayon pa lang nagpapasalamat na kami sa inyo. Salamat at enjoy lang po as support other channels too. Magsuportahan lang tayo. At ngayon po kami ay aalis muna. Kailangan na tayong magtagalog ngayon. Hindi naman tayo talaga nagtatagalog, pero try natin magtagalog. Kapampangan po kasi kami. Marunong na kami magtagalog. Pero pangit lang na pangit lang na pakinggan, di ako sanay. Kasi puro Kapampangan salita namin dito eh. Yeah, we're going now, okay? Okay, say bye now. Say bye for now. Bye. Bye-bye. Thank you po. Maraming salamat. Peace. Bye-bye. Ash. Say bye-bye. Say bye, guys. Bye-bye. Peace.